EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Hindi kita malilimutan. Hindi kita babamayan. Angkol! Grabe, umuusok ngayon ang timeline sa social media sa Facebook. Dahil sa hiwalayang Katniel. Aragoy! Kasakit kayo! Aray, naku! Oh, no! Sakit naman. Oh, mahal! My baby, baby, my baby, baby, my wala na ang Katniel. Unang nadurog ang puso mo nang maghiwalay ang Jaden. Tapos ang Katniel wala na. Wala na rin si Tirso at si Nora. Ang luma. Gayan Pip. No. Aragoy! Maluoy ka mga kabisyo. Salamat pong patunayan na ang mga bagay-bagay po dito sa mundo hindi po final. Ayan. Ang mga bagay-bagay, things are perishable. Maging mga relasyon. Anyways mga kabisyo, isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat. At ito na, huling hirit na tayo, huling birit na. Dito pa rin po sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa sa radyo. Ito ang programa EDSA. Siyempre kasama pa rin po at ang inyong abang lingkod Diego Bandido. 29 after 8 o'clock. At ito po mga kabisyo, isa po sa mga nasagap nating balita. Hinga po muna tayo ng malalim kasi masyadong mabigat yung Katniel pag-usapan. Maraming hindi makakamove on. O eto na lang muna tayo, usapang mumo. No. Okay, eto nga po mayroong kumbaga may mga ang parents, magulang na na-capture nila yung isang footage sa kanilang anak na nag-i-interact umano o nakikipag-usap sa isang espiritu. Dahil tumatawa mag-isa ang bata na para bang may kumakausap sa kanya na nakuha na ng CCTV. Though hindi naman dito sa atin sa Pilipinas, sa ibang bansa, pero ganun ang kanilang paniniwala. Kasi parang yung bata talaga, kung makita, mapanood mo yung video, parang may nagaulit sa iya. Parang merong kukuchi yung baby. Yung baby. Parang ganon. Logican na natin to. Sige, wag mo nang patagalin yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! We got 31 minutes after 8 o'clock. Kayo pa rin po yung nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Basic pa rin mga kabisyo na dapat makinig ka para hindi ka matulog. Alright mga kabisyo, eto na nga po. Logican na natin to, ha? Ano ba ang ating leksyon na mapupulot? Ano ba ang aral na ating madudukot? Eto po mga kabisyo, ganito lamang kasimple, ganito lamang kadali. Okay? Makinig na mabuti. Bakit maraming tao pa rin ang naniniwala sa kababalaghan? Diba?
Ikaw ba naniniwala ka pa rin ba sa kababalaghan na ito ay nangyayari? Ha? Naniniwala ka ba sa kababalaghan? Mga kabisyo, well, kung pagbabasihan po natin yung facts at mag-apply tayo ng science, hindi po nag-i-exist ang mga spirits. Kasi scientific explanation uses observation and measurements to explain something we see in the natural world. So scientific explanation, dapat mag-match po siya sa evidence at dapat logical po siya. Kaya nga, logican mo yan. Diba? So eto nga po mga kabisyo ha. At dahil ang mga espiritu ay hindi nakikita, so ayun, hindi siya kapanipaniwala. Pero ayon naman sa mga psychologists, usually hindi sila naniniwala sa mga spirits because of the system of education is based on logical thinking and evidence-based sa mga pag-aaral. So isa lang pong ibig sabihin nito. If we try to put logic pagdating sa mga nakakakita ng espiritu, ito po ay masasabi nating bunga lamang ng kanilang hallucination and imagination. Kung feeling mo, halimbawa, kung feeling mo ngayon na magkakagusto yang katabi mong pasahero, ayan, yan ngayon. Hallucination yan. Huwag kang maniniwala. Hindi totoo yan. Umuwi ka na, hanap ka na ng asawa mo. Aragoy! Maluoy ka! Bunal kol! Bunal! So, ayun nga mga kabisyo, ha? It's a hallucination. Pero ngayon mga kabisyo, ito po ay hindi hallucination. Yes, totoo. Totoo pong wala nang Katniel. Wala na! Tapos na ang lahat! Ayoko na magprograma! Hirap na ang kalooban ko, manong driver! Alright mga kabisyo, we got 34 minutes makalipas sa oras ng alas 8. Tayo po ay magpapaalam na. Ang tabayanan susunod na. Siyempre ang pinakamakinis na DJ sa balat ng Love Radio. Alas 9 na. Tutoy na love. Tutoy ba to? Susunod. Mga kabigan, mahirap nga naman talaga magpaalam. Dahil sa mga pinagsamahan, sa mga bagay-bagay na pinagkasunduan, hindi pinagkasunduan. But that doesn't mean na hindi totoo ang kanilang pagmamahalan. Sasakyan si